Good afternoon, carouser. Just sharing and giving ideas sa mga carouser natin, especially sa NS200 na gustong magpalit ng CNC na bolt sa crankcase left and right. So ito guys, napalitan ko na itong sa NS ko, and ang size nito maganda ang sa NS200 kasi may isang size lang itong sa right at left na crankcase. So 6mm by 30. So ang size nito lahat is 6mm by 30 ang haba. Tapos dito na side, ito 20, 6mm by 20. Ayan, itong 1, 2, 3 or 5, 5. Tapos ito 8 kasi nga ito yung drain plug ng coolant. Tapos ito sa cover ng ating filter, oil filter, 5mm to, 5mm by 15 yung length nito. So kung i-count nyo to dito sa right side is 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, 11. Including ang kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So all in all 19. Same size, same length na 30. 6mm by 30. Ayan. So ito magkaiba to kasi nga cover ng sprocket. 45 yung length, same 6mm. Ayan, so just giving idea sa mga gustong magpalit ng CNC. Ilalagay ko lang ang link sa description. Yan lang. God bless and ride safe.